Hello guys, kumusta? Good morning sa inyong lahat. Andito ako naglalakad. Lakad-lakad guys kasi hinatid ko yung kulit ko doon sa Arabic school or Quran school. 2 hours siya doon, 6 to 8 siya. Sunduin ko naman siya mamayang 8 o'clock. After dating niya ng bahay, kakain siya ng breakfast, tapos 9 o'clock hatid ko naman siya sa school. Kaya kailangan maaga ang tulog, kay maaga ang gising. Kaya ito, lakad-lakad muna. Naglakad ako guys, ayan, wala akong chinilas. Ang chinilas sa bitbit ko. Kasi para naman maano yung talampakan ko ba, kasi maano to mabuha-buhangin tong nilalakaran ko, kalsada ba. Kasi sa loob ng bahay lagi namang nakachinilas. Kahit pa paano maano man yung ano ba, pag ganito nakakaano sa, sabi nga nila pag buntis daw kailangan maglakad ng ganito, walang chinilas para maalis ang manas. Pero hindi naman ako buntis guys, sadyang naglalakad lang ako, lakad lang. Maingay kasi may dumadaan na mga sasakyan, dumadaan yung mga tricycle. Ganda dito guys, oh. Kita ko sa inyo yung mga palayan dito. Yan, oh. Lapad ng mga palayan dyan guys. Yan, oh. Kaso maraming nagmamay-ari niyang palayan na yan. Hindi lang isang tao, hindi katulad sa Pinas na malaking lupa, malaking palayan ganyan. Sa kanila dito kanya-kanyang may-ari dyan. Kasi mahal dito ang flat ng ng palayan. Pag bumili ka ng palayan dyan, libo-libo din ang halaga. Nakasalubong ko naman si Tatang. Ayan naman si biyanan ko, sumunod yata. Ayan guys, oh. Ayan, fish pond. Sisikat ng araw. Maganda pala sa umaga no. Ako kasi nagigising ako totally everyday 8 o'clock eh. Mula nung dumating kami dito. Wala si mister. Kailangan gumising ng maaga. Wala si mister kasi guys, nasa Saudi siya. Bumalik na siya ng Saudi. Kaya ako nang kay kulit. Ako nang naghahatid. Okay guys, i-end ko na tong video kasi pang ko lang to sa pag nag-attend sa live stream. Maraming salamat mga guys.